magpa-highlights ngayong araw na to. So, nag-close na ako ng shop alas 3 ng hapon. Kasi gusto ko nga magpa-highlights. Linggo naman ngayon. Maayos naman yung kita ako ngayong umaga. Kaya yun. Magpapa-highlights ako. Dito ako napapa-highlights sa Sunny Bro. Dito sa so, excited na ako. Highlights lang and cellophane. Ayan. Dito na ako sa Jolen Salon. Dito. Doon. A few moments later. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. A few moments later. So, ayan. Aray ko, dami kong dala. Kakatapos ko lang magpa-hair spa. And ayan na yung nangyari sa buhok ko. Ayan, straight siya. And naglalakad na po ako pa-uwi ngayon sa bahay. Dami kong dala. Ay, naku. So, hindi ako nakapagpa-highlight kasi maganda pa pala yung buhok ko. Sabi ni Ato, huwag na akong magpa-highlight. Kaya nagpa-hair spa na lang ako. Tapos, nagpa-hair trim. And yun lang. Baka magpa-highlight ako sa December na lang. Kasi tingnan nyo, oh, may highlight pa siya. Diba? So, ayan, nakakahiya mag-vlog. So, thank you everyone for watching. Bye-bye!